Nagluto pala ako ng chicken ngayon mga kapanay, kung makikita nyo ay medyo maputla siya kasi nga hindi ko siya nilagyan ng tomato sauce, tomato paste, basta kamatis lang ang nilagay ko. Saka ayan, konting patatas, yan ang niluto ko dahil pupunta kami sa hospital. Magdadala ako ng pagkain nila para may makain naman sila doon. Pero huwag kayong mag-alala, kahit ganyan na maputla yan, ay masarap naman yan. Ganado nga si Marie at si Usman, ang dami nilang nakain. Yung kalahati iniwan ko dito at yan kalahati nga ay dadali namin doon sa hospital. Ang hipag ko pala na babae ang nasa ospital ngayon at ang nagbabantay sa kanya ay ang biyanan ko at isang pamangkin ng asawa ko. Tapos nagluto rin pala ako nitong paan ng kambing. Ayan, kaso hindi pa siya luto kaya ang sabi ko kay Abu ay ang dali na lang muna namin ay yung manok. Itong baka ay kambing pala ay saka na lang. Tapos ayan, andito na kami sa hindi pala hospital talaga, parang clinic lang ang punta namin. Ayan, ayan ang kwarto ng hipag ko. Tapos, ayan, after 10 minutes or 15 minutes, ayan, umuwi na kami. Tapos, ayan, nagigilid si Usman, pababa kami ng hagdan. Tapos, yung pamangkin nga ng asawa ko dyan, ayan, pinapatay sindi niya yung ilaw. Tapos, sinasabihan itong isa na wag nga daw. Eh, matigas, mak talaga ang bata rito, sabi ko nga sa inyo. Tapos, ayan, pauwi na nga kami dahil hindi rin ako nagtagal dahil hindi rin naman kami makapag-usap dahil nga hindi pa ako marunong di ako marunong magsalita nila at hindi rin marunong mag-English yung Bianan ko tipag kaya ayan uwi na kami tapos ayan si Mare man nagbi-video diyan oh ba diba? against the light na naman tapos ayan ganyan lang puro likod ko lang makikita nyo, yung teletabis na naglalakad lang makikita niyo yan ayan thank you for watching mga kapanan